Good day mga paps, mga lods. Welcome back to my channel. Today's vlog, i-try natin ang Motul na oil for scooter 10W40 800 ml. At ito yung nasa likod niya. Ito. Tingnan natin kung original ba. Yan. Orig nga. Ito yung sa likod. Testing natin to kasi sa feedback sa YouTube maganda daw to. Hanggang 2,000 kilometers. Pero try natin ng 1.5. Okay. Let's go. Ito na yung tools na DIY mga paps. Ito yung lalagyan. Pag ganun ang birada. Okay mga paps, mag-manual muna tayo, air pump. Wala kasi tayong compressor. Ito na lang, DIY. Let's go.
let's go mga paps. DIY, turutot. Mag-DIY lang tayo para walang gastos. Uwi lang ang bibilhin. Okay, let's go. Okay mga paps, i-reset natin yung oil indicator sa panel. I-reset natin. Ito lang ang position. Long press. Then on natin ang motor. Okay. Set natin. Long press dalawa. Set. Press. Yun, 1,000 ang nakalagay. Lagyan natin ng 500. Ito ang i-press mga paps, loads. Ayan, 1.5. Nakaset na yan ng 1.5. Okay, thank you. Ayos. Okay.